May mga bilin si Pangulong Rodrigo Duterte kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aniya, isa sa mga bilin ay ang patungkol sa paglaban sa ilegal na droga sa bansa. Siraulo kayo dismayado si Basti Duterte sa administrasyon ni President Bongbong Marcos dahil hindi nito tinuloy ang war on drugs ng kanyang ama na si Tatay Digong. Itong drug suspect ang itinumba sa dabaw sa magkahiwalay na insidente sa loob ng 24 oras, dalawang araw matapos magdeklara ng war on drugs si Mayor Sebastian Basti Duterte. Kung hindi ka umalis, papatayin ko kayo babala ni Duterte sa mga drug dealer at user sa turnover of command ceremony para sa bagong city police director na si Colonel Richard Badang noong Biyernes. Now we cannot afford our families, community to be destroyed for your selfish venture. Gusto mo lang yumaman sa pagbebenta ng droga at pagsira sa buhay ng ibang tao dahil sa iyong kasakiman. Anya nakatanggap siya ng ilang reklamo mula sa mga barangay captain lalo na sa mga lugar na makapal ang populasyon tungkol sa talamak na aktibidad ng droga sa kanikanilang komunidad. Hinimok ni Duterte ang mga barangay captain na tumulong sa mga otoridad sa pagsugpo sa ilegal na droga sa kanilang mga lugar sa lahat ng pitong namamatay. Sinabi ng polisya na nanlaban ang mga suspek pero ito ang nakapagtataka. Inalis na sa pwesto ang walong pulis na sangkot sa anti-illegal drugs operation sa Davao City kung saan mayroong mga namatay na suspect base sa tala ng PNP mula January 1 hanggang March 25, 2024. 28 ang namatay mula sa 345 na isinagawang operasyon at 424 ang naaresto at nasa mahigit sa 1.3 milyon pesos na shabu ang nakumpiska ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fardo bagamat nanindigan ang Davao City Police na lehitimo ang kanilang operasyon ay isinailalim na rin ang mga ito sa investigasyon. Sabi ng CHR, tututukan nila ang baluarte ng mga Duterte kung saan din naglunsad noon ng parehong kampanya si Mayor Rodrigo Duterte bago niya ito dalhin sa buong bansa. Nang maging pangulo na, madugo ang naging resulta at may mga polis na napatunayan sa korte na nagmalabis. Samantala, ito ang nakakagulat. April 2 may ilalabas di umano na video pero hindi pa alam kung ito na ba ang pinakahihintay ng lahat. Ang pulboron video na sa sobrang gigil na ang mga tao ay galit na galit na dahil bakit hindi pa daw ito pinapalabas. Ayon pa nga kay Marlika na ang lahat ng bagay ay may tamang oras, lalabas at lalabas ang video ng pulboron. Ito kaya ay totoo na may pulboron Video kung si Captain Dado ang tatanungin para mawala na ang duda ng taong bayan. Kailangan anya na magpadrag si Pangulong Bungbong Marcos dahil sa mga kumakalat na video nito na lutang di umano sa kanyang mga speech. Simula pa noong panahon ng kampanya, hindi lang isang video kundi marami at matapos nga daw na hindi mabigyan ng permit ang hakbang ng mga maisog maisograli. Bigla daw na nabuhay ulit ang isyo na ilalabas di umano ang pulboron video. Hindi kaya ito ay pananakot lamang para mabigyan o payagan na makapagrali ulit ang mga maisog at Kingdom of Jesus Christ sa March 31, ang deadline ni Presidente Bongbong Marcos na magpa-drug test. Pero parang walang nangyari. Dagdag pa ni Captain Dado ang kaibahan ni presidente Bongbong Marcos sa mga oligarko ang kumukontrol sa ekonomiya ng bansa. Doon siya nakikinig, walang sariling desisyon. Paano na ang bansa at kawawang mamamayan? Kailangan natin ng pagbabago ngayon na bago pa mahuli ang lahat. Kaya ito ang komento ng mga netizens sa may hawak ng pulburon video. Kung mahal niyo ang bayan, ilabas niyo na. Wala nang timing-timing kung kailan niyo ilabas pero parang malabo yata yan kasi pinasibak na ng PNP chief ang polis na involved sa drug war ni Mayor Baste Duterte. Ano ang masasabi nyo sa balitang ito? Isulat ang inyong reaksyon at komento. Pero yung isang matinding problema, knowing kunyari ang presidente ay involved sa droga, how can we let him run a country na nasa gitna ng feud between China and America. Baka mapagera tayo nang wala sa oras. And we cannot let a drug taking a uh, drug craze president ika nga kung totoo 'yung sinasabi na pulboronic video na ilalabas. Sumo sobra na ang nalakpasan na, mga mapipigtas na ang haba ng pasensya namin at ng aming imagination, hindi na namin maintindihan ng, ng aming lohiko at imagination kung kaka-explain, eh baka ganito, eh baka ganon, eh kasi ganito eh. Hindi, simple, ayaw nyo kaming pakinggan. Eh kami yung amo, kami yung nandito sa itaas, kami naglagay. Pag kayong presidente ganon, you're fired. Pag kayong mga manager mo, gago, you're fired. Hindi kayo pwedeng magmalaki sa isang kumpanya. Pag kayong handbook, gusto nyo pang palitan to favor yung nakawan ninyo o yung to favor yung extension niyo sa office, you are fired. Ba't nyo papalitan yung handbook? Eh kami gumawa niya ni. Eh. BBM, you are fired. Ganon, you are fired. Nga, ayop kayo. Naggamitan nyo kami ng ano, tatakutin nyo kami. Gago. Hindi nyo kami matatakot. Ito yung konstitusyon, ito kami, oh. Ayan, oh. Ito ka lang. Binoto ka lang namin. Kaya nga kung nakikinig kayo dun sa ano sa previous vlogs, mga kababayan, ang ang ano diyan eh huwag kayong matatakot. Tayo ang masusunod. The Philippines is there because meron tinatawag na Filipino people. 117 million of us now. 117 million. Huwag kayong natatakot sa armed forces kakampi ang armed forces tsaka ang PNP. They are there to serve you. Serve me, serve everyone. Serve all of us. Serve the Filipino people. Ano ba yung mga moto? To serve and protect. Yung PNP. Sino pinaprotekta nila? Sarili nila? To serve and protect the Filipino people. Pati ba tatako sa polis? Kakampi ninyo ang polis. Eh, masyado kasing mga conspiracy theory. Ang dami kasing mga ek-ek na kwento naniniwala ngayon ng taong bayan sa sarili nating ka, ka, kadramahan, mga kakwento-kwento na mga abusado ang polis. Hindi. Meron nga abusado, oo, pero hindi lahat. Eh, yung hanapin ninyo yung mga kakampi, nandyan lang sila. At saka ganun din ang armed forces. Ah... Uh, Ang armed forces, to defend the republic. Sino ba republic? Tayo. Eh, ba't nila i-depend yung tulay? Ba't nila i-depend yung mga building? defend nila, taong bayan. Kaya nga nandiyan yung armed forces at PNP for us. For us. No? Kaya huwag kayong matatakot. Now, that's why I hope, message ko si inyo, this Lenteng season, uh, this Holy Week, total, mahaba yung bakasyon, kahit mga limang minuto, sampung minuto, pag-usapan ninyo, o oh, kaya you ponder upon it, no? Ano ba ang nangyayari sa bansa natin? Okay. May kwento na si BBM nagdro-droga. Tapos noon, abusado to mga senator, may resolution 10, senator congressman resolution 10 dinedet Manila, may issue do sa PCSO, may issue sa mga sa airport. Binebenta nila airport, ayaw kong ibenta yung airport. Ayaw ko. Gusto ko nga, bili natin lahat ng kuryente, tubig na yan eh. Lahat ng ano natin, pag ng taong bayan, dadating tayo doon na kailangan gusto niyo, Na kailangan gustuhin ninyo. Implement ng armed forces. Implement ng PNP. Implement ng sino man ang nakaupo because you, Filipino people, we have to say what we want as a country, as a nation, as a people. Hindi yung susunod tayo dun sa mga taong gago, mga politiko na nilagay ninyo, nilagay natin, and then sila ngayon ang gumagago sa atin and tapos susunod tayo, we will be herded towards dun sa gusto nila mangyari. E eh, mali yun. Parang gago. Kaya nga, we have to understand what is really happening. You have to talk about it. You have to think about it. You have to pray over it at isipin natin, this has to stop. Yun ang kailangan implement natin death penalty. Yung Senado at Congress, isara natin. Kung kinakailangan isara, pag-isipan, magtayo tayo ng, ng ano, ng, ng, uh, ng isang gobyerno na responsive para sa taong bayan. Hindi yung sila-sila lang. Nagnanakaw sila, nagkakawatan sila sila-sila lang. Huwag niyo kong takutin na sedition tsaka rebellion. Alam ko yung ano, wala pang, hindi pa nga ako nag, namamaril eh. Hindi pa ako namamaril. Tingin ko, hindi kinakailangan mamaril. Ang kinakailangan, magsalita. Taong bayan. Ngayon, I can go on with my retired life. Tumahimik na lang ako. Bahala kayo sa buhay nyo. And then let these people uh, do what they're bred to do bread ha? Yung sabihin, nag ano sila, nag breeding sila eh. Dumami, mga tagayan, mga dagang kosta. Dumami sila. Ayan, panay mga kawatan, panay magnanakaw. Wala silang pakilam sa Pilipino. Gigibay nila yung, kakainin nila ng pagkain na tinab tinabi nyo. So, trabaho kayo ng trabaho and then they will continue to make the economy weak pabor sa kanila so that nakaayuda yung yung karamihan, yung hindi naman karamihan, mga 30% ng katka ng mga tao nakaayuda para sumusunod sa kagustuhan nila. Like Chacha, bigay sila ayuda para pirma-pirma yung mga kababayan natin. You see how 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 uh, evil these people are? Now it has to stop. Kapag-isipan so, nyo, gusto nyo ba na maging tayo may-ari ng kuryente tubig? Gusto nyo ba na matanggal yung 40% ng budget na pupunta sa corruption? Kung 5 trillion 'yon, times 40, that's around 2 trillion goes to budget. Ah, uh, uh, goes to corruption. 5 trillion na budget, 2 trillion of the budget is uh, going to estimated to go to corruption. And if we stop corruption via debt penalty, imposition of the debt penalty. Kasi sinabi natin, gusto natin yung bigote, kumbalbas ko, magpaba ko hanggang lupa na, no? Hanggang lupa. Eh, hindi pa napapasin death penalty. Eh, ba't ako maghihintay ng ganon? Hindi. Tayo ang magsabi. Pinapasa natin ng death penalty. O, sino may abla? Sino magabla? Yung mga sinasabing, ano sila, unconstitutional yan, etc., etc. Eh, nagpaparati pa nga kayo ng konstitusyon sa amin, eh. O, ayan, oh. Ito kami, o. Oh. Ito yung konstitusyon. Gusto namin magkaroon ng death penalty. Period. Yung aabla, sige. Siguro magnanako kayo, no? Gusto namin death penalty para sa droga. Para sa mga rape. Mga heinous crimes. Para tumigil yan. Eh, gusto namin death penalty para sa... sa economic sabotage. Smuggler, lag, ano? Tanimbala sa airport. Lahat kayo. Tignan yun kung natigil yan. Tigil na smuggling. Economic sabotage. Death penalty. O, yung mga abla, malis kayo ng bansa. mag ibang bansa kayo. Kasi, sobra na yung ginagawa ng mga loko-loko eh. Tapos, gawa tayo ng standard. Ano ba ang kinakailangan na standard sa isang senator sa isang congressman? Kung makaasta sila, kala mong hiyahiyain nila yung mga ano nila eh. Mga witness nila eh. Inibitan ninyo mayamaya -maya, Parang kriminal na yung witness eh. Mga hinayo pa kayo, mga senator at congressman. Sobra kayo. It has to stop. May standard dapat tayo ilagay. No? Kaya nga kung, kung ano, if the military would, uh, ako, I will even support the armed forces eh, na magano kayo, kayo na, kayo na lang, wag na nang, wag nang ibigay sa, ano, sa civilian na uh, authority muna, sa, wag na muna sa, ano, sa politicians. Because they have failed us eh. And you are part of this country. Military men at saka PNP, you are part of this country. Now what can you do? Yun nga, sinasabi ko na nga, is yung, di ba, na-discuss ko yung isang senaryo. Senaryo is mag-revolutionary government. Yung isang senaryo na pwede mangyari. Naasabi ko, ayoko nga eh. Ah, tapos isa, military junta, na ayoko rin. Isa, kudeta, ayoko rin. No? Isa naman, yung lalaban si BBM, to stay in power. Ang dahil senaryo, senaryo one, ano eh, nandun pa rin tayo hanggang ngayon eh, status ko, ano nangyayari? Kasi nga, hindi pa nagsasalita si si BP na uh, talagang mag-break away sa unity. Until such time na uh, si BP eh, hindi magsalita at okay pa sila ni BPM, then wala kayo magawa. No? Eh, ba't nag-iingay? So, ano ba? Ano ba talaga? So, the, yun nga, napag-isip-isipan ko yun eh. Napag-isip-isipan ko rin. Na, yung mga sinasabi, sanday lang ah, maingay. Shhh. Sino maingay? Sino maingay? Di ba sinabi ko lang maingay? Okay. So pinagaanuhan ko yung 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 sinasabi na ng vlogger na na confirm niya na merong merong ano, merong pulburon video at napanood niya. To me that is ano, very sensitive. That is very, that's critical information. Something's really wrong, ano. Tapos, come to think of it, bakit nga patatagalin yun? Tapos yung mga sinasabi namin, sinasabi ng iba, timing timing. May, there's a timing for everything, yung mga ganun ba. I right now, sorry ha. Ah. Sorry. Sa so, mga nakikinig, mga pro Duterte o kaya pro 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 Change o ano ha. Ah. I have to speak out eh. Sorry sa inyo. Sorry. Pero sa akin sa tingin ko mali eh. May mali. Because pagka sinasabi mong timing, it benefits a person. It benefits yung, yun nga, GMA formula eh. Yun naman yun, ano? Real talk. It benefits a person. BP Sara, for that matter. Real talk. It benefits her. Hindi, not really her wanting it, but the people around her might be the one thinking of a 10-year, 10-year, uh, ano, like me, na sinasabi ko, hintayin June 30, dahil sa yung constitutional provision na June 30, uh, saktong 2 years si BBM, so in that ano, pwede na hinugna si BP Sara para to carry on the position of president. Walang masama sa ganong isip. Walang masama. Tapos that will afford her to, to, to run for elections for 6 years, another 6 years by 2020. So, 4 years plus 6. GMA formula, 10 years. Pero, after, after careful ano, thinking, ano, I have to say na may merong ano eh, merong dapat hindi na isipin yung ano, timing eh. Sa totoo lang. Kasi kung ang iniisip mo ay kung ang iniisip natin ay taong bayan, hindi mo dapat isipin yung delay. Hindi dapat ma-delay yung, yung tulong o yung aksyon na gagawin kasi yon ay para sa taong bayan. So, pag-isipan nyo nga. Kayo, pag-isipan nyo. Na pagdasalan nyo nga para tama yung ano. Kasi, kung June 30 pa, Okay, niisip natin yung yung 10 years ni B.P. Sara. Pero paano ngayon yung taong bayan? Kasi marami nang nagsasabi naman and uh, in fairness din sa mga nagsasabi, Sir, bakit kinakailangan yung delay delay pa? Bakit hindi na ngayon? Kasi talagang nagdudusa na kami. Nahirap-hirap kami trying to make ends meet. Mataas ang bigas, mataas ang bilihin, mataas ang gasolina, mataas lahat. So, question mark. So, di, lalo na yung ngayon, na kung yung totoo yung sinasabi na napanood nga yung pulburon video, di ba lalong nalagay sa critical situation ng bansa natin at mga kababayan? Because if totoo nga ang video na yon na pulburon, therefore, yung presidente ng Pilipinas nag-take na ayaw magpa-drug test, dead ma. Be yun because maharap siya sa world leaders, baka mapagera tayo. Yun yung problema doon. So we have to settle this right away. Kung ang issue ay yung tenure ng presidente ng isang vice president na 10 years because of the GMA formula, ang dali nun. We make a declaration that she takes uh, out of office July 5. Tapos, o kaya gawin mo December na lang para yung magkaroon ng trans transition. Uy, maganda yun ha, may transition. No, armed forces, tsaka PNP, taong bayan, implement yung gusto mangyari. Nandun lahat, pasok, and then clean up drive. Clean up drive, lahat ng virus. Tanggalin lahat ng virus. Tapos nun, by the time na mag-take out of office si, si BP, kung gano'n ang mangyari sa senaryo, o di mas maayos, okay na. In install na yung penalty. Tapos, i-appoint na lang yung Senado, na-screen na, may screening committee. For example, composed of the PNP, AFP, dalawang bossing, AFP PNP uh, nag-iisip lang ako ha? Ah. <laughs> no, nagpaplano ng ano eh no? ng ng military takeover no? hindi hindi yon nag-iisip uh, i'm trying to solve the, country, the country's problem no <laughs> by way of thinking thinking aloud kung ayaw yung maniwala di wag niyo ang sa akin i'm trying to solve the problem in a very very peaceful manner and trying to solve everybody's problem. Problema ng, ng sa konstitusyon, problema ng mga Duterte, na ni BP pala, uh, na isa sa pinakamagaling, uh, pi, hindi, actually, pinakamagaling na public official ngayon eh. No? Pinakamagaling na department. So, talagang tama lang na siya yung, ano, yung on deck. Totoo naman, on deck siya So, doon tayo. Now, ang ano doon, ang ang stumbling block is yung constitutional provision. At simple, de, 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 yung, ang reckoning is yung out of office eh, kung sakasakali man gano'n ang mangyari, no? And then, kunyari, si BBM, isubject siya sa drug test talaga. Drug test, implemented by the PNP, AFP, under close supervision, and then ang daming ano. Ay, gusto niya public eh. Uh, para once and for all, madis, ma, matanggal natin yung yung myth o yung rumor. Because you're talking of the president of the republic. No? Yun yun ang ano eh. And right as as uh, it is uh, ongoing na mga haka-haka, hindi eh. Sinabi na nga na panood daw yung ano eh, yung video eh. Totoo daw eh. Now, Oh, si kanino ba dapat yung ano, burden of proof? Yung accuser, di ba? O, de, sige, produce yung video. O, ngayon, hindi mailabas yung video. Bakit? Timing. Ha? Dahil, inis ako dun eh. Nainis na ako. Timing, timing, timing. Sabi ko nga, timing will benefit one, one person. Ha? And then probably benefit the country up in the long term, 10 years o presidency. Pero right now, June 30 benefits one person. That's uh, the BP. So, kumbaga sa ano, yung mga nag para sa kanya, loyal para sa kanya, I understand that. Ay, ganun din ang thinking ko. Pero, after sa uh, some soul searching, after uh, deep thinking, and I'm still going to pray about it, ano yung tama? Ang alam kong tama, makinig kayo, ang alam kong tama, pagka may problema tungkol sa droga sa isang leader, Question mark na yon. Pagka may nakawan na nangyayari, bilyon ang pinag-uusapan, hindi a few thousand pesos, bilyon, may problema. Pagka on the rise yung drugs, mga drug, uh, synd drug cases, syndicates, etc., etc., all over the country, may problema. Pagka may taas yung, yung bigas mo, na pinangako 20, naging 60 na ngayon, papuntang 70 pa. So, may drought, merong El Nino, etc., etc., mataas yung bilihin, may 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 gera sa buong mundo na ongoing Ukraine tsaka Israel and pwedeng magkaroon ng world war anytime laki ng problema hindi tayo handa food security hindi tayo naka sa food production hindi importing nga tayo eh kaya wag niyo sasabihin na hindi, nagawa ano ng food production. Mga loko-loko yung mga talagang mga loyal sa, sa, kanya. Kay BBM eh. We are the number one importer of rice. No? That's the, the evidence na talagang hindi seryoso tayo sa food production natin. Yung irrigation natin, ng mga lupa, and then yung mga farmers natin, nalulugi. Ano ba nangyari? Dapat may price control dun sa farm gate, may price control dito. Eliminate the middlemen. Tignan natin how we're where the price will uh, settle, yung bigas kung magkano. We have to think of kung ano yung dapat natin produce, given yung challenge sa buong mundo. Dahil problema ng Pilipinas. Siraulo kayo. Kaya nga, people of the Philippines, and people in government, and people everywhere, private sector, government sector, in all walks of life, na Pilipino. Pag-isipan ninyo, at uh, itong itong ano lenten season ipag-anohan niyo ba pag uh, pag uh, dasalan niyo kasi kung ano kung wala kayong pakialam wala na rin akong pakialam ganoon lang, lang then hayaan na natin yung mga yan hayaan na natin yung mga drugs magproliferate hayaan na natin yung mga nakawan na yan Armed forces sa KPNP hayaan nyo na yung mga yan na magnakaw, na magnakaw kumita kayo, sige, magpalagay kayo, tumanggap din kayo ng pera hanggang gusto ninyo. And that cripples the, the ethical standards in your institution. Siyempre, sa sama loob naming mga retired. Kasi kaming mga retired, kahit may, may hirap kami, no? mga, lalo na yung mga hindi nakatikim. problema mga putra kasi yung mga nakatikim at mga kumulimbat ng pera ng mga military men din, tsaka mga PNP, yari rin kayo. Oh, kaya nga maraming kalaban eh na kaya nagsusupress eh, no? Kasi nga alam nila pagka nagkaroon ng ano ng, ng changing of the guard at ang taong bayan ang masunod bilang yung araw ninyo. Ngayon sino ang dapat masunod? Kayo o taong bayan? Filipino people, all it all it takes is una is being aware at kayo ninyo. Yun lang yon, tayuan ninyo. Sa sa ano, sa lahat ng loyal kay kay sa mga Duterte. Kung ang timing lang ang pinag-uusapan, ang dali lang noon. Declare lang na ano na mag-take ng oath uh, after the threshold na June 30, mag-take ng oath not later than na uh, not not later than a specific date. tapos yung ano, yung problem. So, but the but the ano the the people ano has to stop now. Mami kita kayo yon. Oh, yun oh, kita kayo. Ayun oh, si Mami. Oh, yun oh. Ayun, nagpakita pa. <laughs> so, yun yung yun yung ano, uh, it has to stop really. And kung hindi kayo magsasalita at hindi kayo magigising, then people like me, guys like me, can only do so much. Why will I sacrifice na pupunta ako sa kalsada, pati si Metran, kami dalawa, pati si, si, si ano, <laughs> Makana, si Maki, punta kami sa kalsada, and then, ah, blackout kami ganyan. Malangiya. Tapos, kukulong kami. Disturbance to public order. Oh. Pero seriously, no? Armed Forces and uh, PNP, I want you also to look at it, no? Akin, okay, okay lang eh. Akin, okay, upakan nyo ako, kulong nyo ako, okay lang yun eh. Okay lang sa akin yun. Pero ang ano dito, mahalaga dito is, i-define ninyo sa sarili niyo. tama ba yung nangyayari? Tama ba? Certainly, there's something wrong kung there's credence, kung totoo na yung presidente ay nag-involve sa droga, Aba, hindi biro-biro yon. Something's wrong with that. Haharap ka. Kung kani-kaninong bansa, tapos nun, ano yung presidente? Dur ano? Adik. Tapos nun, pag-uusapan mo against China. Yung policy natin against China. Eh, anytime, pwede tayong magkagera. Tapos ganyan yung presidente mo. Something's wrong. Kaya nga sa akin, abay, Magsalita tayo ng April 9, which I intend to, ano, to do something about it, April 9, araw ng kagitingan. O ah, sige, trying to be a hero. Pero kayo rin, kayo rin. Huwag nyo kaming pabayaan, no? Trying to be a hero, let's, let's uh, say it, para yung Pulboron video with demand ilabas na. Kasi kung ang pinag-iisipan nyo, it swear in na uh, BP Sara, earlier than ano, June 30 o earlier than July 1. O di gawin natin December pa. O di mag ano muna, transition muna. Ayun. Thinking aloud no uh, scenario 6, thinking aloud. O di AFP, PNP part of the, the transition uh, committee. O, oh, ang ganda pakinggan no, transition council. Na lahat ng religious leaders nandoon, lahat ng ex-president nandoon. Ilan lang kayo? 12. 13 to break the tie. Oh, sino yung mga komposiya? Eh syempre sinabi ko na, why bakit religious ang naisip ko? Eh kasi may following sila kaya nilang disiplina yung sarili nilang mga tao. Oh, kay OJC million 7. Tapos noon, yung ano, yung El Shaddai 14 ba 'yon? 14. Ah, uh, ganun din yung ano, 15, yung tag dito. Yung uh, iglesia, tatlo na 'yon. O yung ano pa, Jesus is Lord. O ilan yun? Dose? I don't know. Alam ko, milyon eh. Tapos nun, yung, yung Roman Catholic. Ah, yon yun. Kami yun, kami yun. O tapos nun sa mga Muslim brothers natin. Dapat represented din sila. Hindi po, ano alam mo, alam ka naman kristyano lang to. anim na yun. Plus yung dalawa. PNP, AFP. O. Walo. And then, yung buhay na presidente, si ERAP, si GMA, si Digong, labing isa. O oh, labing isa na. Sino pa? Pwede na yun. Spinawin na yun. And then, sundan nila yung listahan na gagawin ng taong bayan. Ito yung gusto namin. And sila yung mag-ano ng detalye. Oh, sarap sana, no? Pagkaganon. Kaya nga, nasa, nasa inyo. Pagdasalan ninyo, pag-usapan ninyo, pero this is, that is a way out of what we are inheriting or what we are, uh, what we are uh, in the deep shit that we are now, in right now. No? Sipin nyo yun. Now na, walang timing-timing na sinasabi, it benefits only one person or a group. Pero kung ang nasa puso ninyo ang taong bayan, ng Pilipino, ang Pilipinas, the timing is always now. When there is an earthquake, the timing is now. When there is a deluvio, there is a landslide, okay, there is a great flood, the timing is now. Pagka nagkaroon ng pandemic, the timing is now. May sunog na malaki. Now. Hindi pwedeng June 30. Yun yung punto. So, kung ang pinaproblema is yung issue on the constitutionality o yung ano na yan, yung timing na yan na June 30, na isa rin ako nang sa nagsasabi, come to think of it, eh nag-iisip na rin ako ngayon, hindi mo pwedeng pigilin yung nationalism at yung leadership ng isang tao at ipopospon mo pa. Let the leader be a leader And then kung aayusin natin to with that in consideration you get sworn in December. Mamili kayo. November basta from July gawin natin June July 5. Oh, July 5 or July 31 one month thereafter. That's very safe. GMA formula ko no. Oh. And then ano mangyari? from now April hanggang July 8, 8 o kaya September, October, November sworn in Linisin muna. And then by the time na sworn in yung ating bida, wow, okay na. Oh. Baka yung council, baka nag-appoint pa ng mga senador. Kung sinara yung senator. Kuwasundan 'yon. And then we revert back to our uh, to a previous year, whatever year na budget na tipid. Kung tipong mga 4 trillion, 5 trillion. Magkano ngayon? 5.7 eh. Kasi sa akin, kung tatanggalin niya yung korupsyon, kayang-kaya natin nga ang ponduhan yung armed forces ng 500 billion kada taon for the next 10 years. 500 billion to 1 trillion every year. Para tatlo yung focus nun. Yung assets niya, defense capability niya, defense industries niya, para hindi tayo bili ng bili, tayong gumawa on our own, our own uh, land para magkatrabaho. One packet to another packet. Tapos nun yung pangatlo, yung ating reservist. Kasi yung focus, panay heavy, heavy spending dito sa aircraft, frigate, etc. etc. May why not? Pondohan natin talaga Nang talagang pondo. Para hindi nakaisip kasi, kaya ganyan, kasalanan ng ating Congress din eh. Ang Senate Congress. 1995 pa yan eh. modernization, ano na ba ngayon? Diyos ko. 1995 yan, 15-year horizon. Tapos nun, nag-lapse yun. Magkano lang naipasok? 38 billion? Mariusip yun. Tapos another 15-year horizon, 2012 hanggang 2027. Inextend na naman ang 10 years. Ano, wala, wala katapusan. Kaya nga, thinking ano, abay, lagay natin death penalty related yan, tanggal corruption i-downsize natin yung ating Senate, 15 lang na senator, representing yung 12 regions and uh, ARMM, CAR, at NCR, 15. At tapos yung Congress, 81 provinces, from 300 ek sila, gawin natin, ano, ang laking savings doon, bigay natin sa armed forces. So, ano, mas mabuti pa, para hindi nag-iisip na yung mutual defense na yan. Eh, yung mutual defense, dapat ang usapan dyan, either dagdagan na lang ng ng provision doon na arm attack yung provision yung ano yung uh, article 5 arm attack and or hostile aggression defined as the following mm. kasama doon yung water cannon yung pagbangga etc etc kung di natigil yan China kita nyo sa so, takot din sa Amerika kung ilalagay natin yon at kung hindi ilalagay yon ay pumayag ng Amerikano Tigil na yung mutual defense na yun kasi kalukuhan yan. tayo yung nayayari eh. Or neutral tayo. Neutral na lang tayo. Lahat tayo sa kanila, maggerahan kayo kung gusto nyo. Basta kami, yung aming defense capability, popondohan namin yung aming sariling armed forces. 500 billion to 1 trillion every year. Hindi yun mo yung armed forces namin. Mukhang kawawa eh. Talaga naman mukhang kawawa. Kaya nga, we can stop this. We can move forward na properly. May standard tayo. Hindi, panay buhaw-buhaw yung nilalagay natin eh. Panay, panay buwisit eh. Panay mga ano eh, negative eh. We have to look, move forward. I have nothing against, ano, BP. She's good. And I think she can hack it. But we have to help her. Whole of nation approach. Not just her. We help her. Bakit ba siya? Ba't hindi si BBM? Eh, kago. Nagsasalita nga kami para sa ikabubuti ng BBM. Eh, wala eh. Wala ka talaga eh. Ilang sita na eh. Dinedma mo kami. Panay- high paluting ek, -ek -e, Salita na wala eh. Nilulog mo lang kami. Uh, sayang yung binigay namin tiwala sa'yo, BBM eh. So... I believe we have to state, state something, say something by April 9. Make it more dramatic because it's araw ng kagitingan. Day of valor, no? Remember all those, ano, I'll, I'll blog about yung fall of Bataan. Eh, fall of Bataan, fall of the Philippines. Pagka sinayaan natin tong mga tarantado na tong politiko natin. So, I am I am uh, more inclined dun sa dun sa ano eh sa meron transition. Hawakan muna ng ating mag ano eh mag uh, ano yan, Scenario number 6 na na parang number 7 din hybrid and then tikas pa nga ang ating BP uh, lahat lahat sa subject sa ano sa due diligence na na ano, i-clear kayo ng COA uh, ano 'yon? Accountability. I want every single centavo spent the last year and the present year accounted with receipt. Pagka hindi, you explain. I want it done. Yabang, no? But, yung gusto nyo properly, yun ang standard. Accounted it. hindi nyo ma-account, Dungka ka sa detro. Gago kayo. Mga hinayo pa kayo. Mga magnanakaw kayo. Dun kayo sa detro. Yung, yung PCSO na yan, pag di nyo ma-explain yan, honest to goodness, detro kayo. Hindi nyo natigil yan. Yung pati, yung ano na yan, yung bala-bala na yan, detro kayo. Yung smuggling, detro. Kaya walang ano. Basta pagka napatunayan kayo na candidate kayo sa detro, after a Uh, trial, fair, quick trial, detro kayo, wala, execute ka agad. wala nang pardon, pardon. Eh, hindi dapat dumami mga ganyan. Talagang ano, sorry ha, pero, eleksyon eh. Kasi, masyado tayong, sabi nga eh, yung, the current crop of, of uh, politicians have abused uh, the, the limits of our patience. And it is enough. Tama na. Kayo pa mga arrogante. Kayo pa ngayon yung magyayabang. Kayo pa yung magsasabi na yung kami eh, ano, lumalabag sa konstitusyon. Magkago. Kayo nga nag -ano sa konstitusyon. Kayo yung naglalabag eh. We are exercising our right as a people. No? Our right as a people. Ito lang yung konstitusyon eto kami, nagratify kami. Yung presidente, inappoint namin, binoto namin. Ngayon, yung mga iba na gustong doon kayo kay presidente, sige, magsama-sama kayo. Because in this country, democracy wins. Ngayon, kung kunyaring walang pakailawang Pilipino at mga bang talaga yung mga na mga natitira, o okay, di go ahead. Di ba? Ganun lang talaga. Pero you better show up, Pilipinos. You better stand up mga matitinong Pilipino because ang pinag-uusapan dito eh eh yung future ng bansa natin. 'di ba? So ano yung ano ko? Ah uh, pagdasalan na lang niyo tong tong Holy Week. Mag-enjoy kayo pero the same time pag-isipan niyo, pag-isipan niyo tong mga nangyayari. And then uh probably by starting April, I'll uh I'll say something about it and then kaklaruhin ko word for word kung ano yung April 9 na natin araw ng bayani ng kagitingan and uh, the day is right tapos eh, malay natin kung ilabas nila yung ano yung yung pulburonic video na yan you know yung mga may, may hawak ng pulburon video no diretso hana you are doing the this country so much disservice Because parang, parang inohold nyo yung video para dun sa timing. Kaya sinasabi ko na nga, kung galing sa puso yung pagmamahal ninyo sa bayan, walang timing. Now! No? Sabi ko nga eh, bagyo, dilubyo, earthquake, sunog, landslide. Uh, kahit anong sakuna pandemic, now. Wag ko yung tayo June 30. Ngayon, yun nga eh, if the issue is yung constitutional provision na uh, that will implement, that will necessitate a, uh, that will, that will uh, bring in a GMA formula, no? Then, simple eh. Ang, ang ano doon is yung out of office, yung inauguration, yung kailan mag-take ng oath, yun yun. So, may, gawin namin, gawin namin declaration, gawin natin declaration na na hawakan muna nitong ano, ng caretaker, ng AFP, PNP, ng, ng ano ba, all this really, this committee, this committee, transition committee, para everything will be in order, lahat ng gusto ng taong bayan, mailatag, we re, repeal the, 20, the 2024 budget, we put into effect the previous year's budget or uh, 5, 5 trillion yun, or uh, er, much earlier, tayo masunod eh. Gusto natin masunod. And then, in effect na natin kagad. Okay. Ito yung gusto natin. O. Oh. Di ba? So, pagka naano ano yun, naayos natin yun, para walang problema yung ating uh, bida, o de, tsaka mag ng out ng office. Di ba? makes sense? Yung timing na sinasabi. Ay kung ano, di palabas yung video. And then, kasama doon sa sinasabi kong declaration na even if, if, if the president is replaced, we fire the president. For example, ah, if that is the case, if we fire the president because of his unfitness to run the country because of this Paul Boronic video na biglang-biglang, malay biglang lumabas. Sa akin, kayo lumabas yan, kayo hindi. When BBM is uh, fired by the Filipino people, the AFP and PNP should be directed to effect a, a, ano, a drug test drug test na fair and square, daming witness, public, public siya, para ma-settle yung question mark talaga. Doon mismo. Ano pinagkakaila mo? Okay, sige, liga. O, bunuta ka ng buhok. And don drug test. Talagang properly. Para makita na yung ginagawa natin, standard, yung ginagawa natin, tama. Kasi kung hindi tayo gumalaw, kung hindi tayo nagstand up, Ayun. Ayun, sinasabi, positive. Eh, may video nga daw eh. O, oh, de, nakita na nga raw yung video eh, na sinasabi eh. Ewan ko kung maniniwala ako doon o hindi. I have to see it also, kagaya ninyo, gusto niyo makita. Pero, pinapanindigan na nga eh, ni Maharlika na totoo daw eh. Ngayon, sa sakin, yes or no, kung, kung sinasabi niya yon, na eh, panood niya eh. pinapanindigan niya, ang ang punto doon is uh, it's very important na malaman natin uh, yung ano veracity yung yung ano nung yung yung ano tawag doon yung pagkakasalita na yon uh, because hindi nga pwedeng ipahandle sa isang pangulo na ganon yung future ng bansa natin na nagkakagulo, no? Issue ng Chinese, China at US. Eh pwede niya tayong i, i, pasok sa gulo eh. And magsasuffer diyan yung 117 million Filipinos. Kaya the timing is now sa akin, yung pananaw ko. AFP, PNP. The timing is now. Kayo apektado diyan, AAPPNP because kayo yung first wave. You better think, rethink, you better uh, appreciate what's really happening kasi kahit allegation lang, then there's got to be a, a ano, a uh, proof ba. Pero para ano hintayin tinyo yung lumabas yung video or settle na natin to, once and for all direct the president, subject the president to a drug test for the good of the Filipino people. AAP PNP. Di ba? No, para pagka, sorry ha, ah, sorry sir. Ganon. Sorry sir. Pero trabaho lang eh. Yung mga, yung mga amo natin, no? Eh, sino ba amo mo? Sino ba amo namin? Pare-pares natin tayo, amo natin yung taong bayan. Pero, delikado yan eh. Nagpa, sinusunod ko namin, commander in chief ka, tapos nun, bangag ka. Mahirap na, siguraduhin natin na hindi ka Drug test tayo. Di ba? For the good of the for the good of everyone, all Filipinos for that matter. AFP PNP You will be by you will be directed by the Filipino people to to subject the president to a drug test in due time. No. We have to stand up muna. We have to stand up. April 9, and then June 12. Ayoko nang paabuti ng June 12. Dalikado tayo eh. Kasi anytime, pwedeng i-press yung... I-press order ng presidente yung mga tropa natin eh. Eh, ganun nga eh. Na, sabihin na, sige, sampulan niyo Tapos eh, sampulan nga. Tapos ayun na. Ah. Tapos ang Amerikano, ah, we've got your back. Anong gagawin natin? Mas gusto ko pa nga yung neutral tayo eh. Pero pinopondohan natin yung armed forces natin. Masaya na yan. Masaya sila sa ano, palagay ko. 500 billion to 1 trillion every year. Ah, ay. Basta, basta ang ano doon, defense industries, tsaka yung, yung reserve, uh, reserve base natin, yung reserve, reserve command, and then yung, by, by region ba? By region. Para matrain mo yung buong 40 million na reserve one time, big time. In one year to two years, tapos yan, matrain yan lahat. And then, ano na tayo? And then, uh, we can continue on our uh, modernization. Lahat ng jet. Kunyari, meron tayong fighter jet, mga dalawandaan. Oh. Meron tayong submarine, mga 20. All in due time. All in due time. Neutral. Neutral tayo. So, question mark. Mutual Defense Treaty. ba diba? So, yung, yung transition, council, na religious leaders and past presidents and then AFP PNP you talk about it and then come out with a a ano presented to the people kung itutuloy natin yung mutual defense na yan bagoy natin yung article 5 dagdagan natin hindi lang armed attack lagyan natin ng ng ano hostile aggression para matumigil yung mga gagong ano na yan, nangyayari sa West Philippine Sea. Hostile aggression to include. Tapos padala natin sa kanila. O yan, no, tignan nyo, binago na namin mutual defense. Yung gagawin ninyo, kasama na sa hostile aggression. Maimbok yung mutual defense. Yari kayo, magigera kayo ngayon, hindi kayo prepared. O de, may deterrence tayo by way of a piece of paper. Wala na yung marami-maraming ek-ek, ang iyak-iyak. <coughs> Binano kami eh. Nilaser kami. Eh, nati yung barko namin. Tinamaan. yun. may damage, oh. Oh, nahanap yan. Pero kung inapi sa paper, patibayan niyo yung Mutual Defense Treaty kung ayaw ninyong maging neutral, then might as well take it or leave it. We make an article... Article 5 of the Mutual Defense Treaty uh, uh ano, uh, rewarded, dagdagan, in addendum na armed attack and or hostile aggression to wit ito yung ito yung mga ano ng definition ng hostile aggression oh bigyan niyo yung kopya tapos ang buto-buto tigil yan china kasi lahat dun eh encroaching yung land peeling ba yan yung mga ganun ba at saka yung yung ano yung pagpatay ng mga coral, ng marine life, ah, endangering species, yung ganun ba, destroying the habitat, ay mga hostile aggression, economic sabotage, blah, blah, blah. Lahat ng mga iisip na salita ilagay doon define. Oh, sige natin kung hindi yan to Miguel. Ah, yabang ng China, ah, alam niya eh, ano eh. That is going to i-hold true natin yung mutual defense, i-hold over natin, tuloy-tuloy lang. Abay, take it or leave it. Yung proposal natin. Kung ayon ninyo, mga Amerikano, ayon ninyo, dagdagan niyang Article 5 na yan, no? ng Mutual Defense Treaty, yung sa gusto namin, what's the point of retaining it if you cannot listen to our ano, yung problem namin? we've got your back we've got your back nakalagay doon eh ginagamit n'yo hostile aggression, ano anong arm attack as the the ano eh yung something that will prevent you from fighting well, from stopping the chinese kasi nga arm attack eh, arm attack eh de barrel or whatever missile pero yung water cannon wala o dekay kami lagi kinakanon ng china hindi naman kayo kaya nga kung hindi yun mababago at ayaw niyo yung baguhin, mga Amerikano, edi eh tigil, mute, ano na lang kami, neutral kami. Tanggalin yung mga bases dyan. Magtatay, maglalagay kami dyan ng sarili naming bases. Oh. Uh, bases para kaya namin depensa. Lagay kami mga missile system dyan. Sarili namin. We can defend it. And then, uh, we'll follow the Switzerland uh, example, World War II. Uh, recent creation, dito kayo sa amin. O uh, hospitalization, dito kayo sa amin. Red Cross lang kami. Supplier lang kami, pagkain kahit kanino. Ganun lang. That's better off. We're better off that way. Uh, minimize natin yung kahit. We do not have to go to war dahil dyan sa mga isla na yan, yung mga bato-bato na yan. Kalokohan yan, di naman natin madala sa langit yan eh patapos na ang mundo, eh, pinag-uusapan yung gera-gera na yan na over a few rocks, na dagat, isda, oil and gas. Eh, yaan natin, eh, ganun eh. Inoccupy, eh. palpak tayo. Eh. So, pero ngayon, ang dapat, i-strengthen natin yung ating depensa. Huwag tayo masyado nakasa sa ibang bansa. So, yun, hanggang ganun lang ako. Pag-isipan ninyo, ang, uh, tong, ano, tong mabang, uh, bakasyon, uh, comment kayo sa ilalim, ano gusto nyo mangyari ba? Tama ba yon yung sinasabi na timing? Hindi. Now na, di ba? Tama ba yon So, mga ayon kayo. Kung hindi, galit kayo. Sabihin nyo, hindi, hindi, sir. Hintay na natin hanggang June 12. Kasi habang tumatagal, tama yung comment ng isa nating kasama, habang tumatagal, lumalakas sila. Nakaw sila na nakaw eh. Tapos, uh, mamagiging problema. So, yung yung tulong ngayon na dapat. Yung pagsalba sa mga mamamayang Pilipino ngayon na dapat. Yung pag-correct ng isang mali ngayon na dapat. At kung ang inisip natin eh Pilipinas at taong bayan, the timing is now, hindi in the future. Because kung isipin mo future, pwede namang ayusin yun eh. I-consider yun. Because, kung susunod tayo lahat doon, ang tatahakin natin ay eh yung karir ni BP. Pwede naman nating hitting the birds with ano eh, ten birds o five birds with one, one stone, one sweep. Deklara tayo, now na, litaw niya yung video, ebidensya, transition tayo. Si BP, kapi-kapi muna. Wala kaming ano, okay ka, ikaw ang ano namin, ikaw ang aming manok. O, tapos nun, sige, be with the kids because ang tatahaki mong problema, ang laki, tutulungan ka namin. Be with the kids, bakasyon, and then at the right time, we swear you in. Diba? Simple. Now na. Sige, maraming salamat. Ang ganda na ako. God bless everyone. God bless the Filipino people. Bye bye. Dasal kayo. Bye. Dahil in due time kasi timing. <laughs> ang sa akin, ang tingin ko to help with timing, to help with it, no? Let's finish this. Tapusin na natin. Kaya nga April 9 ang iniisip ko. Initially, we declare na ayaw na natin. Ayaw na namin. I'm thinking of how I am going to word it and then uh, from there uh, say out in the open, sunod kayo yung mga naniniwala sa akin, yung concern sa bansa, April 9, Araw ng Kagitingan. So, let's become heroes para ayusin natin tong bansa natin. Ituwid na natin ba? Na? Ituwid na natin. Ngayon, kung sa tingin nyo, hmm, maniwala ka dyan, hindi wag. Okay lang. Gusto ko makita yung April 9. And from there, sunod-sunod na. Now, yung armed forces, yung kung magse-senaryo 6 kayo, doon sa sinasabi ko, o senaryo 7, ang maganda, kasama yung I'm just thinking aloud, no? AFP, PNP, and then, lahat ng religious leaders nandoon, Catholic, Lusyaday, KOJC, Iglesia, Jesus is Lord. Yung ganun ba? And then the Muslim community, our Muslim brothers are presented then. And then all living presidents, past presidents, Digong, GMA, ERAP, question mark BBM, subject to drug test. And then to to form, to iron out yung gusto ng taong bayan. That's why we have to communicate to everyone. Ito yung gusto namin. I don't give a shit kung presidente ka ng Pilipinas o kung politiko kayo ngayon. I don't give a shit talaga kung ano. Ang, ang sa amin, hindi ako masaya doon sa nakikita namin. Natin. Hindi ako masaya. Nagago ang Pilipinas, binastos ang Pilipinas, and it Tap! it has to end. Ayoko na ng nakawan. Hindi nyo pera yan, itigil natin yung nakawan na yan. Dahil sa yung resolution 10 na yan, ay ba ninyo ang taong bayan at dahil sa sige-sige kayong imbestiga-imbestiga at sige abuso ninyo sa power ninyo, isara namin kayo Senado at saka Congress. Isara ng taong bayan. Ano, lalabanan nyo taong bayan? Sabi ko nga sa previous vlog, ito yung board of directors, yan ang taong bayan, yan ang mayari ng kumpanya, yan ang stakeholder, yan ang masusunod sa kinakakita presidente na inelect lang ng board of directors, yung presidente at yung mga vice president niya o yung mga manager niya, eh sinasabi, ayaw namin eh, hindi kami susunod. Eh ba, gako pala kayo eh, sante abuti ninyo. Eh nandoon na nga yung peg ng taong bayan, nandoon na kami, ayaw kasing makinig eh. Gusto nyo bang paabutin talaga doon? E aabot tayo doon. Kasi nga, kahit maghintay ng June 30, ayoko na eh. Ayoko na. Kung ang issue lang is yung GMA formula, maglagay lang tayo sa demand natin na the Vice President takes over uh, is sworn into office after, ek, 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 after A, B, C, D, E are all implemented and after everything is cleaned out, not later than December 31. You take your auto of copies, 2024. Okay, December 25, Christmas. Okay, gusto niyo. July 5, we put a date which will which will end the problem on timing. Pero the timing really kuntisip niyo, hirap yung taong bayan eh. Ninanakawan tayo. Ginagagot tayo. Pwede tayong mauwi sa gera anytime. Yun yung sa akin critical. And we're not prepared. Okay lang sa akin, budgetan natin yung armed forces ng kalahating bilyong kada taon. Okay lang yun because ma masisave natin 2 trillion dahil sa impose natin yung death penalty and to corruption. Lahat yan, titigil. Lahat yan. Promise, lahat yan. Pati yung tanimbala na yung titigil. Yung mga kalokohan na yung saloto, titigil lahat yan yung mga kagaguhan ng mga senator at saka ng mga congressman, tigil lahat yan. Hanggang down to the LGU level, barangay captain. Tigil lahat yan. Maglagay lang ng hotline. And then, kahit isang taang tao na may hotline, magre-report. No. Walang nga. Titigil yan eh. Baka na-report, under investigation, lahat ng politiko, hold departure order. Hold departure. Checking kayo. Kasi dakay lang explain nyo yung unexplained wealth ninyo. Paano nyo explain yun? Sal in versus yung assets ninyo. O paano? Ngayon, magagalit kayo? sa ha, harangin nyo kami? Hindi. Paano nyo harangin kami? Because yung board of directors ninyo, sinasabi na, ninanakawan nyo yung kumpanya. Eh, e, brazen ninyo pang ginagawa. Ayaw nyo tumigil. At ayaw kayo mag-explain. Saka nakakita, hinatagang kayo, nagtatrabaho kayo, private sector o kaya government sector. Hinatagan ka ng ano, explain within 72 hours o 48 hours why you should not be reprimanded. Kasi may issue eh, against you. Late ka lang kunwari. Na ka lang sa pag-time in. Explain within 42 hour, uh, 48 hours why you should not be reprimanded. Because you were late on or about, ek-ek o kaya you were you were smoking in in company premises na bawal kasi nga may highly bol, highly uh, volatile na ano mga chemicals doon o kaya explain bakit ka nagano yung acting lasciviously o kaya yung so, sexual harassment lahat ng kilos na mali merong handbook yung handbook yun ang na nagde-define sa kanakakita pagka hindi mag-explain eh yun pa yung masusunod hindi I kung ayaw mag-explain, you're fired. Ganon kasimple. Kasi sa mga batas natin, sa civil service, eh talagang merong ebidensya, ayaw mag mag-explain. Eh bakit tong ating mga politiko eh, pinag-explain, ayaw mag-explain, dinedead matayo? Kaya nga, it has, it has, come to that. No? No more. No more. We have exceeded that threshold that our patience and our imagination can ever hold we have exceeded that we'd be english ako ah